For today's video, pag-uusapan natin mga boss kung ano ba talaga nangyari sa YouTube channel ni Boy Tapang, kung bakit siya binura sa YouTube. Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, boy, this boss JupyJ of JupyFelms. For today's video, pag-uusapan natin mga boss kung ano ba talaga nangyari sa YouTube channel ni Boy Tapang, kung bakit siya binura sa YouTube. So ayan mga boss, so bago po natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago po video. So ayan mga boss, nakita natin kahapon mga boss, kahapon pa to. Ayan, nagpost siya na nawala na daw yung kanyang YouTube channel. So meron din siyang live na emoji na broken heart at emoji na umiyak na emoji. Tapos meron mga ilang video to in-upload niya. Meron siyang isang live, tapos meron siyang isang video na umiyak si Boy Tapang mga boss. So actually tiningnan ko ang kanyang Facebook page. So dun kasi siya nag-post ng kanyang nararamdaman ngayon dahil nawala ng kanyang YouTube channel mga boss. So ayan mga boss, kahapon mga boss nakita ko kasi na merong isang page na nagpost na nalaman ko lang na nawala na daw ang YouTube channel ni Boy Tapang mga boss. So explain ko sa inyo mga boss kung bakit po siya nawala sa YouTube channel mga boss. So basahin muna natin yung post niya, yung unang post niya na sinabi niya sa public na wala na daw ang kanyang YouTube channel mga boss. So basahin natin ang kanyang post mga boss. So ito yung post niya mga boss. So ito yung pinakamasakit sa lahat. Yung pangarap kong makatulong sa pamilya ko at sa mga tao, nawala lahat. Di ko alam ano gagawin ko kundi umiyak at tanggapin na lang na wala na talaga yung channel ko. Yung pera ko nakita ko sa YouTube na umabot ng 300,000 na hindi ko pa nakuha. Napakasakit. Napakasakit isipin lahat yun para sa pamilya ko. Kaya tagal ko nang inaantay na makuha yun, tiniis ko almost 5 months. Pero ito na yun yung nabalitaan ko, nabura na yung YouTube channel ko. Napakasakit talaga tanggapin, tiniis ko lahat para sa pamilya ko, para mabigyan ng magandang buhay sila. Maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta sa akin dyan. So ayan, nagpost si Boy Tapang na nakalagay din yung mga screenshots sa email ni YouTube sa kanya. So ayan, basahin natin. Yung YouTube po mga boss, nag-email sa kanya na, Mukbang TV, your content violated YouTube's community guidelines has been removed. So ayan, ang kanyang YouTube channel mga boss ay tinanggal na sa YouTube kasi meron po siyang mga na-violate na mga video na in-upload niya, yung mga content niya. Alam niyo naman mga boss, makikita natin yung content niya mga boss ay napakaraming nakakadiring content mga boss. Tapos yung mga comments mga boss ay makikita natin na maraming nagbash sa kanyang content kasi parang hindi daw magandang example, lalo na kung mapapanood ng mga bata mga boss. So ayan, Hi Mukbang TV, our team has reviewed your content and unfortunately we think it violates our violent or graphic content policy. We've removed the following content from YouTube. Ayan, so yung video niya tinanggal mga boss. So ang tawag po niya mga boss ay ang tawag niya, nagkakaroon po siya ng copyright strike. So, tulad sa akin mga boss, nung YouTube channel, itong YouTube channel ko mga boss, nagkakaroon ako ng 2 copyright strike dati mga boss. Kaya huminto ako sa pag-upload ng mga YouTube video mga boss. Pero dati pa yun, hindi pa ako nag-focus sa pagbablog. Yung mga upload ko lang dito dati ng itong channel ko mga boss, yung ina-upload ko lang dati mga boss ay mga dance contest video lang. Kasi dancer ako, palagi po kaming sumali sa mga competition. Tapos mag-video lang kami sa sariling sayo lang namin. Tapos ina-upload ko lang sa aking YouTube channel para po meron po kaming remembrance na simula nung start pa kami ng pagsasayaw. Kung titingnan nyo yung mga videos dito mga boss, yung previous, yung pinaka-previous talaga na video ng aking channel mga boss, marami pong mga dance contest video mga boss. So ayan, so pangalawa, we know that this might be disappointing but it's important to us that YouTube is a safe place for all. If content breaks our rules, we remove it. If you think we've made a mistakes, you can appeal and we'll take another look. Keep reading for more details. Okay mga boss, in-explain po dito ng YouTube mga boss na dapat daw ang YouTube is para po sa lahat. So dapat dapat maging wise po tayo mga boss kung ano yung gagawin natin na content. Dapat po ay pwede sa lahat. Kasi meron po kasing policy dito sa YouTube na bawal po kasi yung mga sobrang nakakadiri ng mga video, mga brutal. Bawal po yung mga ganun mga boss. Alam niyo naman mga boss, lalo na mga SPG videos. So makita naman natin mga boss na violation lahat yung, ay hindi naman lahat, makikita natin mga boss na yung ibang content ni Boy Tapang is napaka grabe na talaga yung ginawa niya eh. Example mga boss, yung kumain na siya ng tae ng pusa, yung mga ganun, tapos mga buhay na uod, yung kinakain niya mga boss. So ayan, inexplain na ni YouTube na dapat ay para po sa lahat talaga yung mga content na dapat i-upload natin mga boss. Maging careful po tayo. Careful po tayo sa ating pag-upload ng content sa ating YouTube channel mga boss. How this affects your channel? We've issued a third strike against your account and your channel has been permanently removed from YouTube. As we mentioned in previous emails, repeated or severe violations of our community guidelines can result in account termination. Going forward, you will be prohibited from accessing, possessing, or creating any other YouTube channels. So, yung YouTube channel ni Boy Tapang mga boss ay nagkakaroon na po siya ng 3 copyright strike. So, dati sa akin mga boss, sa akin YouTube channel mga boss, explain ko sa inyo, nagkakaroon ako ng 2 copyright strike. Nung una po mga boss, nag-upload po ako ng video, pero sa akin yung problema lang doon nung first copyright strike ko ay yung audio na ginamit ko mga boss. Ewan ko anong nangyari, pero siguro yung producer ng kanta na yun ay nag-appeal siya or nag-file po siya ng copyright strike laban sa akin mga boss. Kaya po na take down yung isa kong video. Tapos nagkakaroon ako ng isang YouTube copyright strike sa aking videos. Tatatak po kasi siya mga boss. Mag-record po siya mga boss sa yung YouTube channel na meron kang copyright strike. Tapos nagkakaroon ako ng pangalawang copyright strike mga boss tungkol pa rin sa audio mga boss. So meron po nakalagay dun sa aking email mga boss na pag nagkakaroon na daw ako ng pangatlong copyright strike ay yung aking YouTube channel mga boss ay ma-terminate or ma-permanently remove sa YouTube. So ang nangyari sa aking YouTube channel dati mga boss ay tinigilan ko yung pag-upload. So hindi pa naman ako masyadong nag-focus sa pagbablog noon dati. Kaya puro po yung mga dance contest. So tumigil ako sa pag-upload ng mga video mga boss. Tapos hinintay ko siya mga boss na mawala yung copyright strike. Yung copyright strike mga boss ay meron po siyang, kumbaga meron po siyang cooldown or meron po siyang mga ilang buwan, ganun, mga ilang buwan. Sa akin dati 6 months. Tapos 2 copyright strike sa akin mga boss, umabot siya ng 1 taon bago po siya mawala. So meron po siyang time, meron siyang time lang, ewan ko, meron siyang oras or araw na nakarecord na kailan mawawala or kailan ma-expire ang YouTube copyright strike sa iyong YouTube channel. So, nung nag-check ako sa aking, umabot po siya ng mga boss, umabot po ako ng 1 taon na hindi ko na ginamit yung aking YouTube channel mga boss. Pero nung pag-open ko, nawala na po yung copyright strike. So, 0 copyright strike na po ako mga boss. So, ngayon mga boss, nag-ingat na po ako sa pag-upload ng mga content sa YouTube channel mga boss na hindi makapag-violate sa kanilang rules. So napaka-stricto ngayon ng YouTube mga boss na marami na po siyang rules sa YouTube mga boss na napaka-sensitive talaga. Kung ano yung ina-upload mo yun na content mga boss, i-review nila. Tapos mga ilang araw mga boss, i-take down nila pag na-violate nyo po yung rules nila mga boss. Ayan, so sana naintindihan nyo yung ini-explain ko. So ang nangyari kay Boy Tapang ay meron siyang live na umiyak siya, nag-inom siya, tapos sabi niya, oh matapang ako pero umiiyak din ako. So yung mga boss, naintindihan ko po yung naranasan ni Boy Tapang, yung mga nararamdaman niya ngayon mga boss, naintindihan ko talaga mga boss. Kasi tulad natin mga boss na monetize tayo sa ating YouTube channel, tapos nagkakasahod na tayo. Syempre pag automatic na biglaan nawala yung ating YouTube channel mga boss, eh parang ang sakit naman, parang dun na nga tayo kukuha ng ng mga kailangan natin na pera para ipantulong sa ating pamilya or para sa ating sarili. So bigla na lang nawala, pera na nga sana pero naging bato pa. So ayan po yung nangyari sa YouTube channel ni Boy Tapang mga boss. Sana naintindihan nyo, at advice ko lang sa mga baguhan pa lang sa pag YouTube mga boss. Sa akin marami na kasi akong experience, meron akong mga idea kung ano yung mga bawal. So careful na lang tayo mga boss sa pag-upload ng ating content mga boss. lalo na pag napakasensitibong content mga boss, wag na lang siguro nating isali sa ating video. Yun lang po yung advice ko mga boss, at sana naintindihan nyo yung video na to at sana meron po kayong napulot na aral mga boss sa pagpaliwanag ko kung ano ba talaga nangyari sa YouTube channel ni Boy Tapang. Tapos mga boss, meron po siyang bagong in-upload mga boss, meron po siyang bagong post mga boss na hindi masama magsimula ulit, laban para sa pamilya, habang buhay pa may pag-asa. Please subscribe my new YouTube channel mga katapang. So meron na po siyang bagong YouTube channel mga boss, at visit nyo lang, nandun po sa kanyang Facebook page. Tapos meron po siyang link na in-upload. So visit nyo ang link na pinost niya. Tapos subscribe nyo yung kanyang bagong YouTube channel mga boss. Hanggang dito na lang mga boss. At syempre, di natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Vince Jetro Quijano, Arch Rivera, Jetro Arong Danyo, Joshua Urungan, CNH TV, Moods Pakam, Zion Beat Gaming, Lawrence Kongson and Juanitos Yang Kua Jr., Rob Turver, Aban. At ang pinakahuli, shoutout nga pala kay Nico Ediwaw. So ayan mga boss, maraming salamat sa panunod ng video na to. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong video. Huwag kalimutan mag-like, comment, and share. So mga boss, hanggang dito na lang, and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.